Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapobre. Nandito na naman tayo sa kusina na ituturo ko po ang pagluluto ng sinigang. Ito ay pangkaraniwang na pong luto, pero marami pang hindi nakakaalam. Kaya ituturo ko po ang pagluluto ng sinigang na tilapia na may hipon. Ito po ay ituturo ko po ng step by step. Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Tara na guys, magluluto na tayo ng tilapyang may hipon. Lalagyan muna natin ng tubig. Magpakulo tayo ng tubig. Pakulo po tayo ng tubig. Hintayin po natin na kumulo. Dahil konti lang naman ang hipon at konti lang naman ang tilapia, konti lang din ang tubig ang nilalagay natin. So guys, pakuluin lang natin ang tubig. Lagyan muna natin ng sibuyas. Sibuyas guys, lagyan natin ng sibuyas. Pakulaan natin yung sibuyas. Yan po ang pagluluto ng mga Ilocano. Ito guys, ang sinigang na ito, pagpasensyahan nyo na ho at kulang po tayo ng mga ingredients. Wala tayong gabi. Konti lang yung ating sitaw. Ito guys, isa lang na piraso kasi wala naman tayong pambili sa mahal po ng mga bilihin ngayon. Isa lang po na kamatis. Isang kamatis lang po ang ilalagay natin. Yan po guys. Tapos ito, lagyan natin ng sitaw. Biro mo ang sitaw, kinuha ko pa sa aking taniman, pero ang nakita kong sitaw isang piraso guys. Yan guys, ilalagay ko. Yan, sitaw. Hintayin natin na na kumulo. Ito guys, habang nagpapakulo tayo ng sinigang na tilapia, magsasaing po tayo. Ngayon po, ituturo ko po kung paano po magsaing. Yung mga iba dyan kasi hindi pa marunong magsaing. May malata, may mga Ito naman kasi, depende rin kasi sa bigas na binibili natin. Mayroon kasi tayong bigas na malambot, may bigas na matigas. Pero ito ay tamang-tama lang. Ito isusukatin po natin guys ng ganito. Pag nasukat na natin ng ganito, ay gaganyan natin, susukatin natin hanggang sa dulo. Ngayon guys, hanggang dito lang yung sukat, itong sa kamay ko na to. Ngayon, dito lang po yung sukat niya, kailangan ganito din ang sukat ng tubig. Ito, lalagyan natin ng tubig. Yan guys. Yan. Ngayon guys, ang natin, ipapantay natin ngayon, papantayin. Ngayon, pag sinukat mong ganyan, wala pa sa sukat. Dito sa may ibabaw ng bigas, yan, isusukat natin ganyan. Pero wala pa, kulang pa tayo sa tubig. Kaya dagdagan pa natin ng tubig. Ngayon guys, yan kita naman ninyo guys, pantay na ho. Pantay na po, kaya ilalagay na natin, sasaing na natin. Yan lang po ang pagsasaing ng bigas. Ngayon guys, ito na ho. Ang bilis lang po, yan kumukulo na po. Kumukulo na po ang tubig na pinakulo natin kanina. Kaya ito guys, lalagay na natin yung tilapia guys. Ito yung tilapia guys, yan. Lalagay na natin yung tilapia. Yan.
Yan, hintayin na natin na ano, ito po yung hipon. Yan po yung hipon guys. Pag kumulo na po ito, bago natin ilalagay yung hipon, mauuna muna po yung tilapia. Takpan muna natin at hintayin natin kumulo. Yan guys, kumukulo na po. Kaya ano, lalagay na natin po yung hipon. Yung hipon po, ilalagay na natin yung hipon. Yan, yung hipon. Ito guys ay simpleng luto lang. Yung mga yung mga estudyante na mag-isa lang, nagbo-board, yung mga nagtatrabaho na nagbo-board dyan sa na mag-isa lang, ito ay effective sa inyo na kailangan marunong tayo magluto para hindi na tayo bili ng bili. Yan guys, inilagay natin yung hipon, ay kailangan po natin pakuluin ulit. Yan, hintayin natin kumulo ulit guys. Yan guys, hintayin natin kumulo. Ayan guys, yan, medyo na guys, kumukulo-kulo na. Ayan, kumukulo-kulo na. Maghintay muna tayo ulit ng mga 10 guys. Ganito lang guys ito. Video nga ako ba, sasayaw-sayawan lang natin para medyo maghintay tayo ng 10 segundo. Tapos ilalagay na natin yung ating titimplahin na natin. Guys, luto-luto lang tayo. Yan. Yun, kumukulo-kulo na. Yan Wow. Yan, ayan guys. Ang sarap naman. Nag-orange pa Yan orange pa. Ayan guys. Ang sarap. Ayun, titimplahin na natin guys. Lalagyan na natin ng guys, bitchin. Bitchin guys, bitchin. Wala na tayong bitchin wala na. Kaya talagang ng mga pang-probinsyang pagkain. Ayan guys. Yan. Hintayin natin na kumulo konti. Kuloyin natin konti para maluto yung bitchin. Yan. Ayun lang guys, ang pagluluto ng yung mga single pa dyan, mga nagbo-boarding house, ganito lang po ang pagluluto ng sinigang para hindi na kayo bili ng bili dyan sa mga turo-turo dyan. Kasi pag kayo ang nagluto, ninyo yan, matitikman ninyo kung paano ba magluto, kung ang luto nyo ba ay masarap o ang luto nyo ba ay kaakit-akit. Guys, lagyan natin ng bitchin asin. Lagyan natin ng asin guys. So guys, lagyan natin ng asin. Yan. Asin. Yan. Siyempre, dahil sinigang ang ating menu, huwag nating kalimutan ang sinigang. Sinigang na ano ba ito? Nor sinigang. Yan may hipon. May hipon. Hipon na sinigang. Ako guys, gusto ko sa sinigang ay medyo maasim, kaya lalagyan na natin lahat. Gusto ko maasim kasi ang sinigang. Yung iba ayaw niya ng maasim. Siyempre, kayo na po bahala magtitimpla kung gusto niyo ng maasim, kung gusto niyo naman ng hindi maasim. Kung hindi maasim ang gusto niyo, siyempre konti lang ang ilalagay yung konti lang ang ilalagay yung pampasim. Ayan guys, pakuluin natin para maluto yung tamarin. Tamarin nor, tamarin. Ayan.
Ang sarap naman ng ulam namin ngayong gabing ito. Wow! Sarap! Busog-lusog na naman ang aking anak nito. Yung gusto ko ng aking anak, talagang maasim-asim. Siyempre, hindi nating makakalimutan, tikman ang ating niluluto. Focus mo. Ang asim! Asim kilig! Ang sarap-sarap! Siyempre, ang toppings po natin ay hindi natin kakalimutan ang toppings natin. Ang kangkong, tsaka sili. 2 piraso lang guys. Wala tayong pangkapambili. Kaya 2 lang ho. 2 piraso lang. Lagay na natin yung kangkong. Ayan, naku, punong-puno na. Punong-puno na ng ating niluluto. Ay, may sili pa na isa. Ayan. Ayan guys. Hintayin na lang natin kumulo para tingnan nyo guys malapit na rin maluto ang ating kanin. Ayan guys, ganyan lang. Ang sarap. Isa pa nga, parang gusto ko pa Isa pa nga higop. Asim kilig! Talagang yan talaga guys. Guys, hintayin na lang natin kumulo itong para maluto yung kangkong. Pag naluto na po itong kangkong, pwede na nating patayin yung kalan. Yan guys. Hindi, wag na nating halo-haluin kasi pag hinalo po natin ng hinalo, ang mangyayari ay madudurog po ang tilapia. Hintayin na lang po natin na kumulo. Ayan guys, luto na po ang hintayin na lang po natin na kumulo. Pero ito ay okay na po. Okay na po yan. Kailangan na lang natin ng kumulo itong Pag kumulo na ito, ay ready to eat na. Ayan guys. Kumukulo-kulo na. Ang bilis. Mga nagluto lang siguro ako. Mga 10 minutes lang siguro ito Luto na. Ayan guys. Kumukulo-kulo na Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe lang po ang aking YouTube channel, Pobreng Ilocano. At just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, salamat sa panonood. Luto na po ang ating sinigang na tilapia with hipon.